Ito po ang aking asawa. Ayan. Maya pa bakpuki ako ang Kaching Kapampangan. Ngeni. Muntake puking DRT. Chuke po ngeni king San Rafael. Ito ang bago po namin driver. Kakaumpisa lang po kanina. Ayan, may mga ano po kami, pasahero. Shout out daw po kay Nanay Emily. Oh. Ayan, ang aming mga pasahero, Kaching Kapampangan. Going to Baguio. Baguio DRT. Biglaan lang po ito, Ayan. hindi Ito po yung nakaplano. ito yung planong ito yung lakad na walang plano. Pag may plano, di nangyayari. Kaya dapat pagising, kung ano yung naisip, gayak na para matuloy. 5 a.m. po ang usapan, pero nakalis po kami ng 8 o'clock. Kaya talagang Pilipinong-Pilipino, si Kaching Kapampangan. Yan, lalaki ng mga sasakyan, no? Dito na kami sa Kapihan. San Rafael. San Rafael. Mabagal lang po kami kasi bago pa yung driver eh. Di niya gamay itong narkila namin sasakyan. Yan. Mamaya po, abangan nyo po yung video namin sa bundok ng DRT. Kung ba po tayo, hayaan mo lang nakaganyan. Ipa-password ko yan. Pass, ano mo yan. Hayaan mo lang naka-video. Shout out po pala kay Weng. Nauna na kami sa'yo, umabol ka na lang. Antayin ka namin doon. Ate. Yung plano natin, buray mo na. Gumuhit na lang tayong bago. May plano rin ba sana kayo? Tayo, di ba? Pinag-usapan natin, nakamotor tayo. Kasi bunso pala mga kasama natin eh. Kaya totoo yung pag walang plano, matutuloy. Kasi yung sa atin eh, ginuhit pa lang natin pero walang kulay. Wala pa siyang kulay. Eh ngayon eh, Hindi pa nagkaroon ng blueprint. nagka-xerox na ng ano, ng may colored. Yan, church po ng San Rafael yan, no. Yan pong iskinita na yan, pwede sa going to Candaba. Yan, tuloy-tuloy po ang biyahe ni Kaching Kapampangan. Nawa po ay ingatan kami ng ating Panginoon sa aming paglakbay papuntang DRT. Maging ang mga makakasalubong po namin, ingatan ng ating Panginoon. At makauwi po kami ng mapayapa at ligtas. Thank you, Lord. Makapunta muna tayo. Pupunta pa lang tayo. Hindi. Uwi ka agad. Hanggang sa pag-uwi ka ako, ingatan tayo ng ating Panginoon. Kung paano tayo ingatan sa ating pag-alis, ganun din sa pag-uwi natin. Biglaan, yung bakalmi po, ebon, tinapa, tsaka hotdog. Dahil wala sa plano, kung ano lang po ang mga nakita namin, siya lang ang dinala namin.